Hello, hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam. Puso, puso, puso. 2 puso ng saging ang ihahain natin ngayon na tiyak na magugustuhan ng pamilya nyo. Una, balatan muna natin ang puso ng saging. Aalisin natin yung matigas na bahagi na balat nito hanggang maiwan yung mas mapusyaw na kulay nito. Tanggalin natin ang matigas na bahagi sa gitna nito. Next, hiwain natin to ng maliliit. Lagyan ng asin. Lamasing mabuti. At pigain. Ito ay para mawala ang pakla ng puso ng saging. Next, sa ating pan, maglagay tayo ng konting mantika. Igisa ang bawang. Sibuyas. At ang puso ng saging. Lagyan ng oyster sauce. Konting-konting asin lang. Haluing mabuti hanggang maluto ang puso ng saging. Iset aside natin at palamigin. Pag malamig na, maglagay tayo ng 2 itlog. Ilagay ang sibuyas, timplahan ng asin at paminta. Tandaan, i-adjust po ang mga pampalasa. Maaari naman tikman ito para mas makontrol nyo ang lasa. Lagyan ng oyster sauce pero optional po ito. At unti-unti natin lagyan ng harina. Haluin itong mabuti. At ipiprito na natin. Gumamit ako dito ng panukat. Ito ay ang 1/3 cup. Mag-form tayo ng patty. Pag golden brown na, baligtarin. I-flex ko lang. Ay! Flex ka pa. Sige, ulit. Ganda, di ba? At syempre, gagawa din tayo ng sausawan natin pero optional to ha, nasa sa inyo kung gagawin nyo din. Simplihan lang natin, lagyan natin ng suka, bawang, timplahan ng asin, paminta, siling labuyo, haluin. Lagyan ng dahon ng sibuyas.
Narito na ang ating puso ng saging patty. Magmumukbang na naman tong si Mister. Abangan po ninyo. Ito. Ako nagugas ng akong kamay. Ito, yung puso ng saging na ginagawang burger patty. Pero mas masarap nito sa suka ko yan. Paano ng tikim? Araw ng mga puso. Nantay nyo. Masarap. Pero tikman yung subukan nyo. Gano'n ang tiktik ni Taimyo. Kaya nga mas lalo akong napamahal sa kanya. Kasi yung mga simpleng ulam, naggawa niya ng paraan. Ito Taimyo. Pag once na nakapresenta yan sa misa, sa dining table nyo, maiisip ko ba na puso pala ng saging yan? Masarap yan, masarap. Please don't forget to follow Murang Ulam sa ating mga social media accounts. Meron tayong YouTube, Instagram, Facebook page at Facebook group. Join na kayo!